Nag-away Lord, mag-shoota Lord. Nag-away Lord, tara Lord, yung gugod Lord. Gwapa kay Bay Lord, nabuang Lord. Nabuang. Sayang kay Lord. Oh, tara Lord, naginukuray na Lord. Nag-away Lord kay, nawala sa bugas. Tara. Sa referee, ipugukod-gukod. Pero madulod, dobro, tanaw ni magmayo ba? Padulod niya tumayo ba? Wala yung sa Lods. May snack tama ka Lods. Tagay, paano? Sakto ako lang may isa lang. Ilan mo kabarkada? Abot mo 1,000? Subscribe po. Wala yung sa Lods. Ay, pinag-brothers din. Ano ang barkada ninyo ba? Yoga na lang. Una mo kayo saging. Asel, ako saging sila, Asel. Ako saging. Na, dako, itong gipili. Naku, saging ba? Dako, gibarihan sa mga ganina. Saan ako misa dako? Mista. Sugang na ako. Lawala. Lord, naman ako manghod, Lord. Negosyantik saging. So, hindi lang yung saging ano yun, Lord. Sideline lang na, yung negosyo. Front row na, Lord. Ano, Lord, so. Ano, Lord. Mga si Scarlett eh. Bayad daw, tatlo. Di man na ikaulo na nambigag saging. Naganggang akong manghod, Lord. Nagkinugi. Okay. Yung bana, ibuhi, ragi na rin sa bana, Lord. Pamisita. Pero yun na po na ko, Lord. Kaya muhilak mo na yun, Lord. Bihikog. Kaya ako, mahila ko kasabang yung magulang ako. Hindi ko mahila ko lang kayo. Ano ka? Lord, manig. So, natong ka, Lord. Hindi nagdagan yan. Nasugdan. Nasugdan no gaway ba? Ano tala? Lord, so, ang naman ay pinakagwapa rin, Lord. Kan? Mana gitawag diri Lord og si Kuan, si Ibana Halawi. Ibana Halawi po. Na Lord. Mo to nag-away. Sa bana. Sel. Kisa rin nagawin mo? Kisa gawin niyo ba? Kisa nagawin niyo ba? Tama doon ako nagawin. Kisa gawin niyo? Kisa gawin niyo? Lalo, mga sila mag-joke mga Lods. Mag-joke, mag-away, takuling din. Ugigang ni sila, magdula ni sila gabog. Hanggang sa buhan ba?